processing, uh, factory, na dito sa San Jose gagawin. Anong kahalagahan na yan sa gawa-trabaho? Simple lang, ang ating magsasaka, tuwing aani, anong laging reklamo? Mababa, mababa ang presyo. presyo. Diba? Ganun lagi yun, mababa ang presyo ng palay, sibuy sibuyas, at iba pa. Pero kung may pagpipilian ka ng pagbebentahan, syempre, hindi na bababa yung presyo na yan. So, kung nandito ang isang agro, 'di ba, trade economic zone, na pwedeng i-proseso, sabi ko nga. Thank you so much po ka-GTE. And para po sa ating gagawing straight talk, panoorin po muna natin ang ginawa po naming drone shot ng aming forum nung nakaraang Sabado. Ito po ay bilang pagbabahagi sa inyo, ano ang naganap nung Saturday. Kasama namin ang Barangay Malasin at Santo Nino Second. Panuorin po natin. nagbabalik nga po tayo but this time kami po ngayon na makakasama nyo ni Sir James dito sa ating KGT Galawang Tapat baka po naninibago yung iba kasi every Friday kami po ni Sir James at nung dalawa kong kasama ang napapanood nyo ito po ang Straight Talk Monday Live with KGT Galawang Tapat Good morning Sir! Magandang magandang umaga, Ma'am Norlin, at magandang magandang umaga sa ating mga kababayan sa lungsod ng San Jose. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, hindi niyo po ngayon mamimiss yung happy morning kasi kasama natin si Sir James dito sa studio. Bali, Sir, ilang araw na lang po halos o kulang isang buwan na lang ang natitira, or more than one month, at magsisimula na nga po ang sinasabi natin na uh, pangangampanya para sa paghahanda ng election 2022. Pero bago po yun, meron kaming mga gustong tanungin sa inyo, lalo na po ito naririnig na nila pero hindi po sa ganitong klase ng interview. So, mga ka GT, ibibigay ko na po ang three points din na tanong ko para kay Sir James. Okay lang, Sir? Okay, ma'am. Okay po. Ito ang first point. Kasi po, agawa at trabaho ang pinakapangunahin po ninyong advokasya at may ituturing na rin talagang misyon sa loob ng halos dalawang dekadang mahigit. Ano po yung mga konkreto na aksyon o programa na inyong gagawin sa unang tatlong taon ng inyong paglilingkod dito po sa ating lungsod ng San Jose? Siguro ma'am, uh, una, ano ba yung kahalagahan ng gawa at trabaho? Paulit-ulit natin sinasabi, ma'am, na yung gawa trabaho, hindi yan isang tagline lang. Yan ay adbukasya na tinayuan ng buong uh, Josel's GT family magtatatlong dekada na. Simple lang naman ang dahilan kung bakit yan ang ating naging misyon at adbukasya dahil kinikilala natin na sa bawat trabaho na ating binilika, binibigyan natin ang isa nating kababayan ng pagkakataon na iangat yung kanyang buhay at makatulong sa kanyang pamilya. Ngayon na tayo'y napasok sa paglalakbay po na ito, ang ating misyon, dalin yung gawa't trabaho dito sa lungsod ng San Jose para hindi naman kailangan makahiwahi hiwalay pa yung mga pamilya dahil kailangan nila pumunta sa ibang bayan, ibang lalawigan, ibang riyon at syempre marami sa iba pang bansa. Kaya naman po, yan ang ating tinutulak, gawa't trabaho dito sa lungsod ng San Jose. Pero syempre para maisagawa 'yan kailangan malinaw ano ba yung uh, dapat na direction. Una, uh, tulad na nasabi namin, kami nung pumunta sa mga ibang bayan, lalawigan at rehiyon, pagka-pumunta ka sa isang bayan at gusto mo maglagak ng puhunan, kailangan ayos ang basic services. Yes. Dahil 'yun yung pamantayan kung ikaw ay magi-invest sa lugar na 'yon. Pag sinabing basic services, pwedeng yan sa health, pwedeng walang red tape, madali ang permit, madali ka usap ang LGU, in short, business friendly. Dahil kahit kami, pagka sa ibang bayan, nakita namin mahirap maglagak ng hanap buhay doon o yung suporta ng basic services doon ay mahina, hindi kami nagtutuloy. Dahil siyempre, magdadala tayo na mga kababayan natin na magtatrabaho doon ayaw naman natin mapupunta sila sa isang lugar na pag nagkaroon ng problema, hindi sila masasuportahan. So, syempre, malawakan yon yung lahat ng basic services mula edukasyon, health at iba pa, lalo na yung safety, peace and order. Dapat lahat yan nakahayos. So, yun yung isang dapat pagtuna ng pansin. Pero syempre, yung mas konkreto siguro, ano ba yung gawa at trabaho na nakikita na natin na mabilis nating madadala? Dito sa ating lungsod, dahil alam naman natin sa dalawang taon na ng pandemya marami ang nawala ng trabaho at hanap buhay. Uh, yung isang konkreto dyan, uh, nasa nasabi ko na sa ibang forum, uh, limang taon na uh, nag-invest ng lupa dito sa ating lungsod, ang SM Corporation. Kaya natin alam yan, dahil parte ng lupa binili ay pag-aari po ng aming pamilya at yung parte ay pamilya ng Sobrepeña. Uh, limang taon na po yun, so siguro ang kailangan natin tingnan, bakit ba limang taon na sila nandito, hindi pa nag-uumpisa ang proyekto. Ang project po ng SM po na yan, uh, malaki sa aking pong pagkakaalam, malaki pa po yan sa SM Cabanatuan. At syempre po, dyan sa project po na yan, noong una po kaming kinausap, ang sabi gagawing transport hub yan, hindi lang sa Toda, hindi lang sa XLT, sa bus, sa likod po na yan, merong ano, may relief po dyan, yung PNR. So sa atin, nakikita natin, ito ay magandang opportunity. Sa unang tatlong taon, hikayatin na natin, tanggalin natin kung may balakid man sila nakikita, kung bakit ay hindi pa sila nagsisimula. Hikayatin na natin, bigyan na natin ng tamang insentibo para simulan ang project na yan. Tulad ng mga ibang project na sinulong natin, di ba? Nag-kinoconstruct pa lang yan, may karpentero, okay. may welder, mason, labor, na mabibigyan ng trabaho dyan at marami dyan. Siyempre, sana dito sa mga ating mga kababayan sa lungsod ng San Jose. So, construction pa lang, traba, may trabaho na. Yung nakapaligid dyan, siyempre, kakain yung mga okay. construction okay. yan. Magkikreate yan, karagdagan trabaho. Doon sa mga nakapaligid dyan. So, ibig sabihin, habang ginagawa, lumikha na tayo ng trabaho. Pag natapos yung project, lilikha tayo ng kalagdagan trabaho. Pero siguro mas maganda pag-usapan natin na itong SM sana na ito, hindi lang transport hub, maging trading hub. Kasi napakaganda ng lokasyon ng San Jose at katulong siguro ang ating magbabalik na congressman, congressman Joseph Yulago, buhayin natin yung PNR line. At isang hanggang SM lang para hindi na maapektuhan yung mga parte ng PNR line na meron ng kabahayan. Pag naibalik po natin yan, ibig sabihin para tayong nasa isang sentro na komersyo. Yes. Hindi lang para sa lungsod ng San Jose, kung hindi dito sa ating riyon. Yun yung isa, konkreto ang plano yun. Pangalawa, ma'am, ah, meron din kami pinag-usapan ni Congressman Joseph Bulago na kami bilang magkapatid, kailangan kasi klaro ano yung ilalatag. Hindi pwedeng sabihin mo, karagdagang investment. Paano mo madadala yung investment? Kailangan malinaw yung plano. Parehas kami engineer. Hindi pa pwedeng kwento lang. Okay. Hindi pwedeng drawing lang. Ano yung nakikita natin na pwede natin itatag na talagang lilikha ng trabaho. Isa dyan yung tinatawag natin na agro-trade economic zone. Between 25 to 50 hectares yan. Kung sa ibang kababayan natin, alam ko marami nag apply sa amin. Sa, ano, sa Joseph's GT family. Saan sila nang galing? Yung iba? Nanggaling sa EPSA sa Kabite, nanggaling sa EPSA sa Laguna, EPSA, uh, Economic Processing, Processing. Ano yan, diba? Zone yan, di ba? Uh, sa Laguna, meron sa Batangas, meron pa sa Bataan. Kababayan natin yon dumayo pa ng Region 4. O oh, yung iba, umabot ng Bataan. Siyempre, mas malalaking EPSA ay Clark at saka Subic. Bakit hindi pwede dito sa ating lungsod? Ang kailangan dito magkatuwang yung mamumuno sa lokal na pamahalaan at syempre kasangga niya yung nasa kongreso kasi kailangan ang batas para dyan. Kung makikreate yung batas at mapoprovide natin yung paglalagyan bilang lungsod, itong trade, agro-trade economic zone na to, ito, magtayo ng mga food processing uh, factory na dito sa San Jose gagawin. Ano ang kahalagahan na yan sa gawa-trabaho? Simple lang. Ang ating magsasaka, tuwing aani, anong laging reklamo? Mababa, Mababa ang presyo. presyo. Diba? Ganun lagi yun. Mababa ang presyo ng palay, sibuy sibuyas, at iba pa. Pero, kung may pagpipilian ka ng pagbebentahan, syempre, hindi na bababa yung presyo na yan. So, kung nandito ang isang agro, diba, trade economic zone na pwedeng iproseso, sabi ko nga, nakita ko nung naga happy morning style, tayo, marami tayong kababayan. Apo. Oh, uh, umaani ng sili. Yung sili uh, sa buong ASEAN, yan ay in demand. In demand. Bakit? Marami sa ating mga uh, ka-ASEAN, di ba? Eh, mahilig, di ba? Mahilig nila, maanghang. Lahat ng ano nila, maanghang. Pero hindi naman pwedeng sila ibebenta mo sa kanila. Hindi tatagal yun. Ano yung hinahanap nila? Usually, Uh, mga chili, chili, powder. chili paste, Apo. chili powder, hot sauce. So, ibig sabihin, dapat yung chili, hindi natapos doon sa sili lang. Kailangan naging chili powder yan. Naging chili paste Apo. yan. So, ito yung dapat natin targetin. Para yung ating mga mamamayan, may pagpipilian. Bebenta mo ba sa palengke? Ibebenta e, mo sa factory or food processing Pwede rin yan sa sibuyas. Bebenta mo ba yung sibuyas sa palengke? O bebenta mo sa isang factory na gagawa ng onion powder? Sa palay, sa bigas, napakaraming produkto na pwedeng gawin ng bigas. Pero tayo laging nauuwi hanggang pagbenta ng palay at yung palay naging bigas, tapos na. Sa si ibang bansa, doon sa mga nabigyan ng pagkakataon maglakbay, Ah, punta ka ng Singapore, magpunta ka ng Japan. Sa Japan, ang isa sa pinakagusto nilang cooking oil, hindi yung cooking oil na ginagamit natin. Ang gusto nila ay yung langis na galing sa darak ng palay, ng bigas. Kasi ang sabi ng mga ano, ng ating mga uh, kapitbahay na mahapon, yan daw yung healthy na cooking oil. Sa ibang lugar, may rice flour. Makakita kayo ng parang itsura ay Pringles chips, pero rice chips yan. Oh, may rice wine pa yes. at iba pa. Opo. So bottom line dapat kung gusto nating matulungan yung ating magsasaka, hindi dapat tayo natatapos na tigagawa mm -hmm. lang ng raw material. Dapat maging ma 'yan sa higher value. Opo. So isa yon yung tra yung pagtutulungan namin ni Kong Joseph Yolago, ipoproseso yung raw material para 'yon sa magsasaka. Pero may kaduktong ulit na ano yun? may kaduktong yes. ulit na gawa at trabaho. Again, habang tinatayo yan, nandiyan na naman ating karpentero, mason, welder at iba pa. Pero ano yung mas mahalaga? Pag natapos yan, syempre may magtatrabaho dyan. Yung mga kababayan natin na pinadadala pa natin sa Batangas, sa Laguna, sa Kabite, hanggang Bataan, o sa Clark at Subic, baka pwedeng dito na lang. So yun, malilinaw na proyekto para at gawa at trabaho. Yung pangatlo, ito, ito siguro yung pinakamalaga. Tayo may engineering. Napakalaki na engineering natin. Ang dami natin equipment. Marami tayong engineers. Pero nagtataka ko, madalas pinakukontrata pa yung mga kontrata ng lokal okay. na pamahalan. Minsan magtataka ka pa nga, yung equipment natin pumupunta pa sa ibang bayan, pinuupahan sa ibang kontraktor. Sa akin, simple lang. Kung gusto natin mabilis na lumikha ng trabaho at hanap buhay, para sa ating mamamayan, dapat nasa, kumbaga, frontliner dyan ang engineering. Diba? Total naman ako ay e engineer. Marami tayo engineer. Si, ano, si Congressman Joseph Yulago, e engineer. Si Bukalay e Jason Abalos ay e civil engineer. engineer, engineer. Po, Sabi nga tayo, three points pa pati sa engineering. Tatlo yung okay. engineer natin sa grupo. Bakit hindi tayo ang gumawa na infrastruktura na kailangan natin sa ating lungsod? Pag tayo ang gumawa na infrastruktura, mapapababa natin yung presyo. Pero ano yung mas mahalaga kung tayo ang gagawa ng sariling ma infrastruktura at engineering ang mamumuno dyan? Simple lang. Lahat nung kukunin na magtatrabaho dyan sa bawat karsada, drainage, o ma infrastruktura na lilikhaan sa bawat barangay, kukunin natin lahat yan. Dapat tiga rito sa lungsod ng San Jose. Yun, mabilis, mabilis, nalilikhaan ng trabaho at hanap buhay sa ating mga kababayan kasi sa ating pag-ikot, nakita natin napakaraming infrastruktura ang kailangang iayos. Mga karsada nagkabitak-bitak. Mga lugar na kung tutusin, hindi naman binabaha, pero binabaha, kailangan lagyan ng drainage at marami pang okay. iba. Hindi na natin kailangan kumuha pa ng marami kung sino-sino kontraktor. ba? Diba? May engineering tayo kung ang namumuno na alam niya kung paano patakbuhin yan para pababain ang gastos sa pagkumpuni ng mga infrastruktura, mas malaking infrastruktura ang ating kayang ilatag. At ito hindi drawing lang, ma'am. Siguro magbigay tayo ng konkretong example. Tingnan ninyo ano ang nagawa sa bayan ng Linera. Tingnan ninyo gano'ng kalalapad ng karsada nila. Tingnan ninyo ang pailaw nila. Tingnan ninyo mga ang mga infrastrukturang ginawa nila. Yan ang aking pagkakaintindi, kung hindi ako nagkakamali, yan ay diretsyo engineering na linera ang gumawa. Kung kaya ng mas maliit na bayan, siguro naman, mas kaya ng lungsod ng San Jose. So, three points yan, ma'am. Yung SN, SN para tingin natin. Ako. Yung agro-trade economic zone, itayun natin. At syempre, ang infrastruktura, ipagawa natin sa ating mga kababayan para mabilis na lumikha ng trabaho at hanap buhay. Sa construction, ma'am, hindi naman kailangan skill lang. Kasi ang bawat construction, sabi nga, sa bawang, bawat isang skilled, may dalawang labor na kailangan. Sa yes, so, ibig sabihin, yes. kahit sino na gusto magtrabaho at hanap buhay, pwede magtrabaho at hanap buhay sa ating gagawing proyekto. Yan po, ma'am, malinaw na plano. Hindi drawing yan at hindi natin hinuhugot kung saan saan ito ang daan na ating nais Wow, napaka-konkreto nun, sir. And nakakatuwa kasi napakarami niyang iyo open na opportunity sa ating mga kababayan dito sa San Jose. So narinig po natin, unang tanong pa lang, pero three points na ang sagot ni Sir James mula SM sa ating agro-trade at sa engineering, pag-maximize po natin ng ating resources. Very concrete. Ngayon naman, sir, maiba po tayo ng konti. Dun naman sa ginagawa nyo bilang privado na sinimulan nyo nung pong nag-start ang pandemic. Kasi po dun sa mga pinapakita natin na mga documentation, talagang nung nag-lockdown, nandun po yung suporta nyo sa pamamahagi ng pagkain. May mga buhay pangangmano kahit walang poultryhan si sir. Tapos yung mga bigas na atin pong pinapamahagi. And hanggang ngayon po, tuloy-tuloy yung pamamahagi ng mga care packs. Ano po yung kahalagahan na to na until now, sir, hanggat hindi pa po natatapos yung pandemic, nandun pa rin yung suporta ninyo sa pagbibigay ng care packs sa mga kalungsod natin? Ma'am, kasi simple lang. Yung advokasya na lumikha ng trabaho at hanap buhay, hindi mabilis yan. At lalo na, siyempre, magagawa natin yan kung nandoon na tayo sa posisyon para gawin po yan. Pero dapat kilalanin natin na marami sa ating mga kababayan tuloy-tuloy na nahihirapan. Maraming nawala ng hanap buhay. Maraming nawala ng trabaho. May mga OFW families na marahil hanggang ngayon hindi pa nakakabalik. Ang mga tricycle driver natin patuloy na nahihirapan lalo na may panibago na naman sigalot sa Ukraine at Russia. Ang ating mga tiga palengke, ganon din. Dahil nakita naman natin, marami na rin nagtitinda sa labas. Ang mahalaga kasi, importante sa atin, kailangan, hindi pwedeng iilan o sino lang ang tatawid sa sitwasyon na ito. Uh, kung maalala mo ma'am, di ba, lagi natin sinasabi, paano ba tayo napunta sa paglalakbay na ito? Yes. Mahirap kasing sabihin na okay ka okay yung kapamilya mo, kaibigan mo, at kung sino yung natutulungan mo. Pero nakikita mo maraming hindi okay sa paligid mo. Dahil kung maraming may iwan, baka wala tayong pagsimulan. Ganun lang kasimple yun. Kaya mahalaga, lahat hanggat maari, lahat tatawid. So habang inaantay yung paglikha ng bagong trabaho at hanap buhay, siguraduhin muna natin na lahat makakatawid sa panahon ng pandemya na ito. Yun yung kahalagan kung bakit patuloy tayo nagbibigay ng care back kasi alam natin patuloy na nahihirapan marami sa ating mga kababayan. Sa mga tricycle driver, ulitin ko, meron na naman tayong bago pinagdadaanan. Kaya nga pinag-usapan ng Joseph's DT Family, uh, simula bukas, bagam bagamat hindi naman siguro, ah uh, ganun ka bilis na gawin. Una, ibinabalik natin yung, yung, ano, yung free change oil nung, ano, wow. nung lahat ng toda. Okay. At katu katuwang si Congressman Joseph Yulago, lahat ng guapo toda members, 300 a day lang mamang kaya okay. muna kasi ayaw naman natin na mag-violate tayo ng mga protocols. Uh, alam ko i-announce sa GT Refina ulit Please. gagawin, 300 a day nagwapo guwapo members, free sila mag-change oil. Kahit nakapag-change oil na sila nung nakaraan, oh, pwede, pwede sila umulit ulit. ngayon. Maliban doon, papabaunan sila ng 5 kg bigas kada guwapo wow, total galing. member. Para lang, again, hindi natin mariremedyuhan kung ano yung nangyayari doon sa mga presyo ng produkto. Okay. Pero ang pwede natin gawin, bawasan yung gastusin nila sa ibang pamamaraan. Yun 'yung mahalaga doon eh, okay. 'di ba? Kung mayroong problema, ano naman 'yung pwedeng solusyon na maaring hindi diretsong nakaugmado sa problema, pero mababawasan mo 'yung kailangan nalang intindihin doon sa problema okay. niyo. So 'yun gagawin dire diretsyo 'yun for the next 10 or more than 10 days para matapos lahat ng whoapo to the members, lahat sila yes. magiging par magiging parte ng programa niyo. Ah, uh, 'yun 'yung mas simpleng okay. ginagawa natin. At tinitignan din natin ano pa yung ibang sektor na talaga nangangailangan. Again, kung meron tayong may tutulong, gawin natin. Hindi dahil meron tayong kailangan sa kanila. Simple pa ulit nating natin sinasabi. Ang pagtulong, ginagawa mo kasi alam mo yung tinutulungan mo, kailangan tulungan. Walang kapalit, walang sinisino. At hindi mo tinatanong kung ano yung nasa iyo ba siya o hindi. Bottom line, lahat tayo dapat tumawid. Dahil pag hindi tayo tumawid, o at least karamihan sa atin nakatawid, ano yung ating pag-uumpisan? Ganun okay. lang kasimple yun, ma'am. Wow, good news po yan sa ating mga katoda. Bukod sa free change oil, may pabigas pa. So at least makabawas po sa iintindihin nila na budget. Yes, Napakagandang programa, sir. Ganyan po magbahagi ang Josel's GT family. And sir, dahil tatlo nga po yung sinabi ko at three points kayo, three points po kasi kayo at ang ating magbabalik na congressman si Sir Joseph Villago. Ngayon po, gusto namin na marinig ng ating mga ka-GT, ano po ba yung three points ninyo bilang magkapatid? Kasi pareho po kayo na, taon tatlo, tatlo-tatlo pwede niyo po bang ibahagi sa amin yung three points ng programa niyo? Uh, ito siguro, ma'am, karagdagan three points kasi kanina Opo. meron na ako nabanggit. Yung isa. Okay. Pero may three points pa rin tayong ibabahagi. Uh, siyempre ang kahalagahan kasi na magtutulong ang congressman at saka ang punong lungsod, simple lang, dahil siyempre ang congressman siya ang tulay uh, para sa national government para siguraduhin ang mga mahalagang proyekto na tunay na pangailangan ng ating lungsod ay madadala natin sa ating lungsod. Siyempre naman, ang punong lungsod at bu ang buong team nakasama ng punong lungsod mula sa kila Vice Mayor Atorne Ortosuela at sampung ano, kasama nating gagawal sa buong Team Cueva San Jose. Siyempre, ang role naman natin, hanapin, tignan, ano ba yung pangailangan ng ating mga kababayan at ano na rin naman yung kailangan natin na, kumbaga, hindi naman one way yan na magbababa lang yung national kailangan may participasyon yung lokal. At kailangan na align yun para mabilis ang implementation. Uh, siguro ang karagdagan, three points lang idadagdag ko. Isa yung sa kabataan. Uh, isa sa nakita kasi natin, ano, lala, kahit na nung panahon ng pandemya nung, nagka nung nagkaroon ng Olympics, nakita natin ang potensyal ng ating mga kababayan, lalo na ating mga mamamayan, na pwede mo iangat yung buhay mo. Hindi naman doon sa traditional na trabaho lang. ba? Diba? Sa larangan ng sports, may magandang buhay. Apo. o Hindi rin naman sa basketball lang. Marami yan. May billiards, boxing, weightlifting, uh, meron yata sa track and field, yung Apo, pole please. vaulting at iba pang sports. Pero syempre, para dumating tayo doon, kailangan bigyan natin ng tamang training at pasilidad ang ating mga kabataan. Sabi nga, hindi naman lahat ng kabataan ay para sa science at math lang. Siyempre, kailangan ni natin na marami tayong kabataan na may potensyal sa iba't ibang bagay. At lalo na sa larangan ng sports. Pero hindi natin mailalabas o hindi natin madadala sila na maabot ang kanilang pangarap kung walang tamang facilities. So, isa sa three points na aming pinag-usapan. Uh, dahil sa DepEd naman, pwede ang track ng sports. Sa so, ibig sabihin, yung grade 11 and 12 mo, talagang nakatoon sa sports. Eh, pero syempre, eh, ano ba, dadalhin pa ba natin sila sa Tarlac at iba pang lalawigan para gawin yun? Eh, sana dito sa ating Luzon, maigawa na yun. Kaya nga, ang aming pangarap dyan at pagtutulungan ng inyong magbabalik na Congressman Joseph Yulago, magkaroon tayo para sa grade 11 and 12 ng sarili nating Athletes Training Institute, eskwelahan, training facility na nakatoon sa sports. Sa pamamaraan nito, ang ating mga kabataan na ang talagang hilig ay sports, makita nila na dito pwede sila maging professional athlete, Olympic athlete, at kung ano na -ano pa. So yan ang una nating punto na ating pagtutulungan. Uh, pangalawa, dahil nasabi ko na yung agro-trade agro economics, so siguro ay dadagdag ko na lang. Do sa unang punto nabanggit ko na yung sa ano, yung sa PNR. Opo. Okay. Mahalaga yung proyekto na yun dahil transportasyon 'yan at mas magiging mas murang transportasyon 'yan. So do sa pangalawang punto is yung pagbuhay ng PNR line. Para sa transportasyon ng ating mamamayan at pwede rin sa transportasyon ng produkto. Pero ulitin ko, ang pinag-usapan namin dyan, ang pangarap dyan, Hanggang doon lang sa kung saan tatayo yung SM o malapit doon. wag na sanang tatawid doon sa parte ng lalo na ng Abar na marami okay. ng ating mga kababayan na nakatira. Kaya karagdagan doon sa pangalawang punto ang aming pinag-usapan. Total naman marami doon, marami sa ating mga kababayan na nasa barangay Abar na nakatayo doon sa mga government property tulad ng PNR pagtulungan na natin. Sabi ko kay, uh, kay, ano, kay Kuya Joseph, kay Congressman Joseph Ulago, pagtulungan na natin. Dekadekada na yung, yung concern na yan. Minsan, yung ama ang nagumpisa dyan, anak na yung nakatira. Apo. Ipapasa pa ba nila sa, sa anak apo. nila yung, at sa apo nila yung agam-agam yung na bukas, makalawa, pwede silang paalisin dyan. So, siguro, dapat pagtulungan na ng lokal ng pamahalan at nang magbabalik ninyo, congressman, na iayos na yung mga lupa na yan. Total naman, kung yan naman ay dekada-dekada ng tiniran, ibigay na natin do sa mga pamilya na nakatira dyan para hindi na sila nag-aagam-agam na bukas makakalawa, pwede sila paalisin dyan. At pangatlo, Siyempre, siguro, hindi naman lahat na may problema sa lupa. Hindi natin, yung iba kasi ang problema, hindi naman gobyerno yung may-ari ng lupa. Apo uh, siguro yun yung pangatlong punto. At isa rin sa malaking pinakita na itong panahon ng pandemya eh yung kakulangan sa pabahay. Sinabihan ka, sinabihan niyo yung pamilya, huwag ka lumabas. Pero napakahirap kung tutusin, napakahirap gawin nun, lalo na kung nakikita natin sa isang bubong, karamihan dito sa ating mga kababayan sa lungsod na San Jose, eh, hindi naman isang pamilya nakatira doon. Misan, dalawa, tatlo, misan, may, may apat pa. Tapos sasabihin ka, hindi ka lumabas. Eh, mahirap po talaga gawin yon. Siyempre, ang ating pangarap sa bawat isang bubong, isang pamilya. Bangamat, hindi magiging sapat pa siguro yung unang proyektong pinag-usapan po namin, pero ito ay isang magandang panimula. At sabi ko nga, pag kami nag-usap magkapatid, hindi pwedeng drawing-drawing lang. Eh, magtatawaran kami dyan. Kailangan malinaw ang numero. Bakit kailangan malinaw ang numero? Mas mahalaga kasi na yung numero na yun, kaya naming i-deliver. Sabi ko nga pa ulit-ulit sa aming magkakapatid, ang pinakamahalagang pinamana sa amin ng aming magulang, hindi naman yung material na bagay, hanap buhay at iba pa. Ang pinakamahalagang legacy na iniwan ng aming magulang sa amin, ni Tatay Eling, at syempre, uh, si Nanay Everin, din ang patuloy na pinapaalala sa amin, lalo na nung bata pa kami na pag may binitawan kang isang salita, hindi po pwedeng, hindi mo yan isasagawa. Sabi nga, mas mahalaga pa sa kahit anong material na bagay ang word of honor. Kaya pagkatapos sa mahabang tawaran, um, okay na rin na panimula. Ang aming pinag-usapan ni Congressman Joseph Bilago, sa susunod na tatlong taon, pagtutulungan namin na maisagawa dito sa ating lungsod ng San Jose, ang hindi bababa sa isang libong pabahay. Para naman, hindi natin sasabihin, dikadikada na yung ating mamamaya na nakatala dito. Tiga rito ka, pero wala kang sariling bahay at lupa na yung titiran. Hindi ito maaaring maging sapat para tugunan ng lahat, pero ito ay isang magandang panimula. Malay natin, yung isang libo na yun, madagdagan yes. pa, maging three points. Oh, po. Kung ako tatanungin ninyo, pangarap Lata ko sana, tat nun, tatlong pa pabahay. Pero again, bitawan muna natin sa isang pabahay. Pag narating natin yun, pag-usapan natin kung paano tayo aabot sa isang libo papuntang tatlong, tatlong libo, libo pa bahay. Para naman hindi natin sasabihin, tayo ay parang dayuhan sa sarili nating lungsod na nap napakalawak ng lupain, pero meron tayong kababayan na walang sariling lupa at bahay. Napakagado nun, Sir. At least po, maiaangat natin yung kalidad ng buhay ng ating kapwa sa Nosenyos. And sa mga kajiti po natin, narinig ninyo yung three points ni Sir James at ng kanyang kapatid na magbabalik na congressman ni Sir Joseph. Sir, uh, hindi ko na po pahahabaan pa. Ngayon po dahil naka 3 points na po tayo, baka meron po kayong gustong ibigay na mensahe sa ating mga kajiti. Alam ko po, lagi nilang inihintay at inaabangan na kayo ay marinig. May mensahe po ba kayo sa kanila? Siguro ma'am, uh, simple lang. Uh, ang huling 3 points na lang siguro, simple na lang aking iiwanan. Una, kung meron tayong pangarap, wag nating tawaran yan eh. At kung tayo'y naniniwala na ito ang pangarap natin sa ating lungsod, hindi mahalaga kung questionin pa ng iba. Pero kung tayo'y naniniwala na ito ang ating pangarap na ating gustong puntahan, ako naniniwala ako sa bawat pangarap, basta naniniwala ka, kaya mo isa ka to para Pangalawa siguro ma'am na akin lang uh, pangalawang punto, para ma, ma, marating natin yung pangarap na gusto natin marating. Simple lang. Kailangan, syempre, lalo na sa ating lungsod, iba pa ulit-ulit nga siya sabi, ay baka imposible yan, hindi kaya yan, walang, walang pera dyan, at kung ano-ano pa. Yung pangalawang punto siguro, simple lang, sa tamang pamamahala na nakasentro para sa kapakanan ng lahat at sisiguraduhin lang natin yung tamang Uh, pag paggastos ng buwis ng taong bayan. Ako, paniwala ako, kahit sa numero pa lang na tinitingnan natin, itong pangarap na gusto natin dalhin sa lungsod ng San Jose, kayang gawin yan sa susunod na tatlong taon. At siguro ang huli na lang, uh, malapit na tayong magpasya. Uh, marahil, maraming uh, sabi nga, Maraming uh, pwedeng distraction tayong makakaharap. Pero laging simpleng paalala. Sa ating pagpili, dapat kilatisin talaga natin. Impresyon, karakter. Diba? Kasi yung impresyon, pakikita sa iyo kung anong gusto mo makita o kung may gusto na kunin sa iyo o may gustong kapalit. Yung karakter kasi, kahit dekadekada pang suwate mo dyan, kung sino ka, sa isip, sa puso, yun ka talaga. Ganun lang, simple, yung ating pagpipilihan. So sana sa atin, sa ating pagpapasya, lagi, sino man ang humarap sa atin, kilala natin, kilalanin natin yung karakter ng taong haharap sa atin. Dahil alam natin, yun yung ibabalik din sa atin kapag tayo ay nakapagpasya na. At po rin nalang siguro po, ma, sabi nga, ang labing, ang lagi kaming sinasabi, kung gusto natin na mabilis yung pagbabago, kung gusto natin na makita yung mabilis na pagbangon, uh, ang akin laging panawagan, pagsamasamahin yun na kaming lahat. Dahil, ang ito, ang buong, mula sa Violago Cares, Team Cuevas, at sa GT. Pag kami nag-uusap, hindi naman kami humaharap. Nang sinasabi lang namin ano yung pangalan namin. Lagi namin nilalatag ano yung advokasya na pinaninindigan namin. Pag kami nag-meeting, hindi namin pinag-uusapan kung paano mamuliti ka. Ang pinag-uusapan namin kung ano, paano mo gawa yung advokasya na aming pinaninindigan. Dahil sabi ko nga sa iyo, ano yung pinamahalaga sa lahat? Word of honor. Correct. Kaya kung pagkasama-samahin nyo kami, simple lang, mas mabilis, mas mabilis natin makikita ang tunay na pagbabago dito sa ating lungsod. Sana wala nang may iiwan okay. mula, mula congressman, governor, vice mayor, bukal, siyempre, ang inyong lingkod, vice mayor, at ang buong sampung kagawad. Pag-sama-samahin nyo po kami, at ang isang porsyento po ng inyong pagtitiwala, lagi, lagi namin sinasabi, susuklian po namin ng tatlong daang porsyento ng tapat at may pusong paglilingkod sa ating mga kababayan para sama-sama tayong tatawid tungo sa isang mas magandang bukas. Maraming salamat po sa ating wow. mga kababayan. sir, talaga naman, tagus sa puso. Pero... Gawa at trabaho, ang kanyang titulo, nga sa buhay Sa lahat o Kahit pa siya'y privado Hatang sumaklolo Lungsod ng San Jose Siya'ng hinihintay Si Joseph James Pilago Mga Diyos magkatao Atin ang hipoto Si James Pilago